Hi guys! Welcome back sa aking channel, Sir Jazz Emil here. So ito na yung pinakaantay yung episode 3 ng ating Fanny tutorial. Sa video na to, ituturo ko sa inyo at ipapaliwanag kung paano gamitin yung 3 cables ni Fanny. So ipapakita ko din sa inyo yung iba't ibang klase ng 3 cables sa top lane, sa mid lane at saka sa bottom lane. Kada lane kasi iba't ibang klase ng 3 cables ang pwedeng gawin. So sa practice mode settings ko, lagi kong tine-turn on yung AI mode. So para mag-work yun, turn on at saka off mo ulit yung AI mode. So makakatulong yun para mag-stop yung kalaban mo na AI sa base nila. Tapos sa close lane naman, tine-turn on ko yun para yung mga crits hindi lumabas sa base natin. Para hindi sagabal sa pag-practice natin ng cables. Sa 3 cables guys, iwasan nyo yung mataranta kayo sa paggamit ng second skill nyo. Kasi kapag ganun, ma-misplace yung paglapag nyo ng second skill. Unlike kapag nakarelax kayo, matututok nyo talaga ng maayos yung second skill niya or yung cable niya sa wall na gusto nyong ipatama. Okay, so ito yung example ng 3 cables. So, umpisa talaga guys, nakakalito siyang gamitin. Lalo na kapag baguhan ka kay Fanny. Sa positioning guys, kasama na dyan yung paglapag mo ng first cable mo. So, dapat aware ka sa mapa kung tatama yung una mong cable. Dito ang starting point natin. So, pagka-release ko ng first cable ko guys, nakahawak na kaagad ako sa second skill ko para itutok ko na kung saan ko siya ipapatama. Tapos, kapag itinutok ko siya guys, hindi ko siya kagad i-release. Mag-aantay muna ako na mapunta dun sa position or transition point na tinatawag. So, ito na yung transition point natin kung saan bibitawan ko na yung paghawak ko sa second skill. Katulad nung kanina, pagka-release nung second cable ko, magpe-prepare na ako sa third cable ko. So, hawakan ko na or itututok ko na yung third cable ko kung saan ko siya ilalapag. At kapag na-position mo na yung third cable mo, i-release mo lang yung second skill mo at yun na yung 3 cables. Ganon din yung sa kabilang side guys. Affirmative. So meron lang akong advice sa paggamit ng 3 cables. Kung baguhan pa lang kayo, so unang-una, relax lang kayo. Huwag kayong mataranta sa paggamit ng second skill. Pangalawa, kapag ka-release ng mga cables nyo, i-position nyo na kaagad yung susunod na cable. So sa ganung paraan, hindi kayo matataranta. Basta relax lang kayo. Pangatlo, i-practice nyo lang yung 3 cables hanggang sa makasanayan ng mga daliri nyo yung paggamit nito. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung normal na 3 cables na ginagawa natin. Sir, what's your command? Kung saan isang cable muna papunta sa lane. Tapos dalawang cable pang atake sa kalaban. Ang advantage na tinuturo kong 3 cables sa inyo, dahil mabilis yung transition niya, walang hito yung cable, mahihirapan na mag-react yung kalaban mo kapag sumugod ka na. Unlike dun sa 3 cables na yon, na kapag pumunta ka pa sa gitna, makikita ka nila, so mabibigyan pa sila ng oras para makatakas, o di kaya pag nakita ka ng mga kampi niya, mabibigyan pa sila ng oras para responde sa kanya. Katulad ni Angela, halimbawa, konti na lang yung buhay ng susugurin mo. Pag nakita ka ni Angela sa mapa, mabibigyan pa siya ng oras para sumanib dun sa target mo. Kung dito pa lang may natutunan na kayo sa tutorial ko, at matagal na kayo nanonood sa mga video ko, or bago pa lang sa channel ko, please hit the subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify kayo every time na may bago akong video na i-upload. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyong iba't ibang klase ng pagka-tower diving gamit ang 3 cables sa top lane, sa mid lane at saka sa bottom lane. So gumawa din ako ng minimap guide kung saan makikita nyo yung actual position ko. Si Fanny, it indicates yung position ko sa mapa, si Lila yung target, then yung C1, ibig sabihin yan, cable 1, yung blue dots, it indicates na dun tatama yung cable ko, yung unang cable. So same din sa C2 tsaka sa C3. War is not a game. Sir, what's your command? Legendary! Affirmative. Affirmative. War is not a game. Legendary! Affirmative. Affirmative. Somewhere by the Emerald Sea, where the moon is legendary. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something in the edge of space, calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away. Sir, what's your command? Dito na nagtatapos ang episode 3 ng aking Fanny tutorial. Kung nagustuhan nyo yung video, make sure to like and comment down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, baka naman! So para sa episode 4 ng aking Fanny tutorial, tuturuan ko kayo kung paano nyo i-counter ang mga counter kay Fanny. Tulad ni Helcurt, ni Chu, ni Kufra, si Aurora at saka yung iba pang background control na kayang pigilan si Fanny. Bago matapos ang video na to, shoutout muna kina Ruben Antiporda, Tor Gaming, Iskaden18, Talotalo, Rami Wallace, Dalila Panolong, Katrina Maris Gonzales, at kay Moron 5 Hopia.